Hello at welcome sa Cloud B Movie Recap. Ang pelikulang ikukwento natin ngayon ay ang The Incredibles. Halina't simulan na natin. Si Bob ay parang isang normal na binata na nagmamaneho sa araw-araw na trapiko. Gayunpaman, higit pa siya doon. Pupunta si Bob para sa isang mahalagang pulong ngunit pagkatapos ay napansin niya ang mga pulis na sinusubukang hulihin ang isang magnanakaw. Hindi mapigilan ni Bob ang sarili na ipakita ang kanyang superpowers. Si Bob ay binigyan ng sobrang lakas at iniligtas niya ang kanyang lungsod na nakabalat kayo bilang Mr. Incredible. Hinabol niya ang kriminal ngunit tinawag siya ng isang matandang babae para tulungan ang kanyang kawawang pusa. Hindi makatanggi si Bob pagdating sa pagtulong sa iba. Pinutol niya ang buong puno para kunin ang pusa at ginamit ang parehong puno para ihinto ang sasakyan ng kriminal. Sinubukan ng kriminal na tumakas ngunit nahuli siya ng isa pang superhero. Ito ang sikat na si Elastigirl. Ipinaalala niya kay Bob ang kanilang pagkikita. Gayunpaman, isa pang problema ang nakakaantala sa pagpupulong ni Bob. Isang matandang tao ang sumusubok na magpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon sa mataas na gusali. Agad siyang iniligtas ni Bob ngunit may nakita siyang isang kilalang kriminal sa loob ng gusali. Huhulihin sana siya ni Bob ngunit isang batang lalaki na nagnangalang body ang humarang sa kanila. Isa siyang malaking tagahang ang batang lalaki at palaging sinusundan siya sa kanyang mga kakaibang imbensyon. Ngayon dinala niya ang kanyang rocket shoes ngunit hindi niya ito lubos na makontrol. Upang mailigtas siya, na miss ni Bob ang kilalang kriminal. Kailangan din niyang iligtas ang mga pasahero ng tren mula sa sirang tulay, si Bob ay wala ng oras na sasayangin. Muli siyang nagpalit ng damit at nakarating sa simbahan. Ikakasal na siya ngayon kay Helen. Siya ang nagsisilbi rin sa lungsod bilang Elastigirl. Nang akala nila ay nakarating na sa kanila ang kaligayahan, ang pinakamasamang balita ay dumating sa kanila. Ang taong iniligtas ni Bob ay nagsampan ng kasulaban sa kanya at nagdulot din ng pinsala. Iniulat din siya ng mga pasahero ng tren dahil sa pagkaantala ng kanilang paglalakbay. Ayaw din bayaran ng gobyerno ang mga superhero at ipinagbabawal na silang lahat. Matapos maipasa ang batas na ito, tulad ng lahat ng iba pang mga superhero, nagsimula rin si Bob ng isang normal na buhay. Mabilis na lumipas ang mga taon ngunit hindi pa rin komportable si Bob sa kanyang bagong pamumuhay. Nagtatrabaho siya sa isang bangko at nakikipag-usap sa mga tangang kliyente araw-araw. Si Bob ay may rounding tatlong anak. Ang pangalawa ay isang batang lalaki na nagngangalang dash na likas na matalino at madalas na nagiging sanhi ng gulo sa paaralan ngunit hindi nahuhuli. Ang panganay ay isang mahiyaing batang babae na nagngangalang violet na may kapangyarihang maging invisible at lumikha ng mga force shield. Ito ay isang kahangahangang pamilya ng mga superhero ngunit hindi maipahayag ng buo ang kanilang mga sarili. Naiirita sila at madalas na nag-uudyok sa mga pagtatalo sa hapagkainan. Ang normal lang dito ay ang pinakabatang miyembro na si Jack. Madalas ding nadidismaya si Bob at lumalabas kasama ang kanyang superhero na kaibigan na si Lucius para magsaya. Ang kanilang magandang oras ay hindi sa isang bar o club. Masarap ang pakiramdam nila kapag palihim nilang tinutupad ang kanilang mga superhero na gawain sa pamamagitan ng pagliligtas sa iba. Minsan halos mahuli sila ngunit sulit ang panganim. Late umuwi si Bob pagkatapos ng lihim na misyon at pinaghihinalaan siya ni Helen. Sinisisi niya ito sa hindi pagbibigay ng sapat na oras sa kanyang pamilya at pagkahuli sa trabaho, tumitindi ang pagtatalo at naririnig din ito ng mga bata. Kinabukasan, tinawag si Bob ng kanyang amo na pinagalitan siya sa pagiging masyadong tapat sa mga customer. Gumagamit ang amo ng talagang malupit na tono at nagagalit ito kay Bob. Sinuntok niya ito ng napakalakas kaya lumipad ang lalaki sa ilang pader. Propesyonal na pinangangasiwaan ng abogado ni Bob ang usapin at binabayaran ang mga empleyado ng bangko upang manatiling tikom ang kanilang mga bibig. Umuwi si Bob at nagkulong sa kwarto. Nawalan siya ng nag-iisang trabaho at may pamilyang pinapakain. Habang nililinas ang kanyang briefcase, nakakita siya ng digital tablet na may video message. Ito ay mula sa isang babaeng nagngangalang Mirage na nag-aalok kay Bob ng trabaho kung saan magagamit niya ang kanyang superpowers. Ang sweldo ay malaki din. Pagkatapos mag-print ng contact card, sinisira ng tablet ang sarili nito. Hindi mapigilan ni Bob ang alok. Namimiss niya ang pagiging bida at agad niyang tinanggap ang bagong trabaho. Nagsinungaling si Bob kay Helen tungkol sa pagkakaroon ng isang assignment sa trabaho sa labas ng istasyon at pumunta upang makipagkita kay Mirage. Ang kanyang opisina ay nasa isang lihim na lugar na may napakaraming hakbang sa seguridad. Gusto niya ng tulong ni Bob sa pagsira sa kanyang mga robot na aksidenteng nawala sa kontrol. Nang hindi gaanong nag-iisip, sumang-ayon si Bob at nagsimulang labanan ang robot, taon na din ang lumipas ng huling lumaban siya at naging bulky ang katawan niya. Ngunit patuloy siyang nagsasanay ng mas mahirap para maibalik ang dati niyang katawan. Naglilingkod siya sa opisina ni Mirage bawat linggo at nakakakuha ng sapat na oras at pera para gugulin sa kanyang pamilya. Nasira ang lumang suit ni Bob kaya nakilala niya ang fashion designer ng superheroes na si Edna. Naghahanda siya ng bagong suit para kay Bob ngunit hindi niya isiniwalat kung bakit kailangan niya yon. Gayunpaman, naghihinala na si Helen dahil sa madalas na meeting sa labas ng lungsod. Nakahanap din siya ng repair sa lumang supersuit ni Bob at tinawagan kaagad si Edna para talakayin kung ano ang nangyayari. Samantala, narating ni Bob ang kanyang bagong opisina tulad ng dati. Lumaki at lumakas ang robot na kinakalaban niya. Hindi na ito matatalo ni Bob. Iyon ang tunay na intensyon ng may-ari ng kumpanyang ito. Sinong walang iba kundi si Body. Ginamit niya ang kanyang talento sa pagimbento imbento ng masasamang sandata at kumita ng malaki sa pagbebenta nito. Ginamit niya si Bob para sanayin ang kanyang mga robot para gawin silang walang kapantay. Tumakas si Bob para sa kanyang buhay habang sinusundan siya ng nakamamatay na robot. Tumalon siya sa talon at naghagi si Body ng bomba sa tubig para patayin si Bob ngunit nakatakas ang superhero sa isang nakatagong kuweba kung saan ay may nakalagak na naaagnas na bangkay. Kinikilala ni Bob ang uniporme na pag-aari ng isang dating superhero. Bago mamatay, ginamit ng superhero ang kanyang laser para isulat sa dingding ang salitang Chronos. Si Bob ay lumabas doon upang pumasok sa opisina ng kumpanya. Nakarating siya sa lugar na may bumabagsak na lava at nakahanap ng isang computer system doon. Nag-type si Bob sa Chronos bilang password at gumana ito. Nasa system ang lahat ng impormasyon tungkol sa mga nakaraang empleyado. Lahat sila ay mga superhero na nagtrabaho doon at pinatay ng mga robot, at ang susunod na target ay si Elastic Girl. Walang kamalay-malay sa lahat ng ito, pumunta si Helen upang makilala si Edna, naghinala si Edna at pinatawag si Helen sa lugar ng trabaho ni Bob upang tignan siya. Syempre wala siya doon. Pinayuhan ni Edna si Helen na huminahon at gamitin ang GPS na inilagay niya sa suit ni Bob. Sa sandaling suriin ito ni Helen, Nagsimulang mag-beep ang suit ni Bob at nag-trigger ng seguridad, dahil dito nahuli siya at iginapos. Habang nag si Helen at nanghiram ng jet para hanapin si Bob. Ipinapalagay ni Buddy na humingi ng tulong si Bob kaya nagpadala siya ng mga misail para wasakin ang jet. Nakapasok din ang mga bata sa jet at kailangan din silang iligtas ni Helen. Nawasak ang eroplano ngunit ginamit ni Helen ang kanyang pagkalastiko upang bumuo ng pansamantalang parasyot at ligtas silang bumaba sa tubig. Gayunpaman, naniniwala si Body na pinatay niya ang pamilya ni Bob. Nagalit si Bob at hinawakan si Mirage. Binyantaan niya itong papatayin ngunit walang pakialam si Body. Hindi naman pwedeng pumatay ng tao si Bob. Ang insidenteng ito ay nagiiwan ng malalim na epekto kay Mirage at lihim niyang hinahangaan ang likas na pagpapahalaga ni Bob sa buhay. Samantala, iniwan ni Helen ang kanyang mga anak sa isang kweba para hanapin si Bob. Bago pumunta, pinayuhan niya ang kanyang mga anak na gamitin ng gusto ang kanilang kapangyarihan kung makaharap sila ng anumang panganib. Pagkatapos ay nagsimula na siyang maghanap ng paraan patungo sa kumpanya ni Bodie. Kailangan niya ng susi para makadaan sa lahat ng pinto. Habang sinusubukang magnakaw ng isa, hindi sinasadyang natigil siya sa pagitan ng mga pintuan. Salamat sa kanyang pagkalastiko, hindi siya nasaktan at nagtagumpay na makuha ang susi. Sa kuweba, tumingin-tingin si Dash sa paligid para patayin ang pagkabagot at nakakita ng metal na daanan. Bago pa siya makalayo, may biglang lumabas na malakas na apoy patungo sa kanya at tumakbo siya palayo kasama ang kanyang kapatid na babae Ang gubat ay puno ng mga nakatagong kamera na nakikita ang mga bata bilang mga nanghihimasok at nagpapadala ng mga agent at robot upang patayin sila Samantala, naalala ni Mirage ang kabaitang ipinakita ni Bob at palihim siyang pinakawalan Wala pa rin sa katinuan si Bob dahil sinabihan siyang namatay ang kanyang pamilya Sinabi sa kanya ni Mirage na ligtas ang kanyang asawa at mga anak at niyakap siya ni Bob sa kaligayahan. Dumating doon si Helen sa maling sandali at ipinapalagay na si Bob ay nagkakaroon ng isang romantikong relasyon kay Mirage. Sa halip na magpaliwanag sa kanya, hinila siya ni Bob sa isang halik para ipadama sa kanya ang kanyang tunay na pagmamahal, sinabi ni Mirage sa kanila ang tungkol sa kanilang mga anak na nasa panganim. Upang protektahan ang kanilang sarili, pinawala ni Violet ang kanyang sarili at tumakbo si Dash sa kanyang pinakamataas na bilis. Pinatumba pa nga niya ang isa sa mga agent pero masyado silang marami. Habang tumatakbo patungo sa dagat, ina-unlock ni Dash ang kanyang kakayahang tumakbo sa tubig kung pinapanatili niya ang kanyang mataas na antas na bilis. Pagkatapos magkaroon ng higit na kumpiyansa, pinabagsak ni Dash ang dalawa pang agent at nagmamadaling bumalik upang tulungan ang kanyang kapatid na babae. Bumubuo si Violet ng hindi masisirang bulan ng kalasag at tumakas ang magkapatid dito. Nakasalubong nila ang kanilang mga magulang sa daan at magkasama silang humarap sa mga kalaban. Pinagsasama-sama ang kanilang mga natatanging superpower, pinatumba ng pamilya ni Bob ang lahat ng mga agent ng madali. Sa kasamaang palad, nakarating doon si Buddy at ginamit ang kanyang zero-point laser para mahuli ang incredible family. Itinali niya sila sa harap ng malaking screen at ipinakita sa kanila ang kanyang masamang na plano. Si Buddy ay palaging gustong maging isang superhero at ngayon ay makakamit niya ang kanyang pangarap sa masamang paraan. Ipinapadala niya ang kanyang robot sa lungsod at kapag humingi ng tulong ang mga tao, walang lalabas na superhero dahil lahat sila ay napatay na. Doon papasok si Buddy at magpapanggap na isang tagapagligtas. Walang magawa si Bob na pinapanood ang kanyang lungsod na nawasak at humingi ng paumanhin sa kanyang pamilya. Habang sinasabi niya yun, ginagamit ni Violet ang kanyang kalasag para masira ang machine at mapalaya din ang kanyang pamilya. Tinulungan silang muli ni Mirage at nagpahiram ng jet. Sumama si Helen sa bus kasama ang jet gamit ang kanyang abilidad at dumaong sila sa mismong lungsod. Dahil sa teknolohiya ng AI, nagrebelde ang robot laban kay body at hindi na ito masisira kahit ng sarili niyang lumikha Sinabihan ni Bob si Helen na manatili sa mga bata habang nakaharap siya sa robot ngunit tumanggi si Helen at nagsimulang makipagtalo Sa wakas ay tinanggap ni Bob na natatakot siyang mawala ang kanyang pamilya at gusto niyang panatilihin silang ligtas Kinumbinsi siya ni Helen na posible lang ito kung magkakasama sila ang Incredible Family ay nagsimulang labanan ang robot ngunit tila imposible na magkaroon nito ng gasgas -gas sa nakamamatay na nilalang. Dumating din si Lucius para tumulong ngunit walang makakapasok sa katawan ng robot. Hinanap ni Bob ang glove ni Buddy na may mga control at sinubukang gamitin nito para ihinto ang robot. Nabigur siya ng husto at ang robot ay lalong nagalit. Biglang naalala ni Bob ang kanyang nakaraang karanasan at nalaman niya na ang robot ay maaari lamang sirain ng mag-isa. Hinawakan niya ang nakahiwalay na braso ng robot at inutusan si Helen na barilin ito sa sandaling makalapit ang robot. Gumagana ang plano at nailigtas ang lungsod. Humihingi ng paumanhin ang gobyerno sa kanilang maling desisyon at nagpapasalamat sila sa tulong ng mga superhero. Sa wakas ay nakauwi na ang Incredible Family ngunit kunuhan ng masamang body ang kanilang bunsong anak. Oras na para i-unlock ng sanggol ang kanyang kapangyarihan. May kakayahan siyang magpalit ng anyo at bugbugin si body. Habang pabalik mula sa araw ng palakasan ng paaralan, ang Incredible Family ay nakatagpo ng panibagong kasamaan mula sa lupa. Ang pamilyang Incredible ay nilabanan ang kalaban na si Underminer. Gamit ang kanyang sasakyang drill ay tumungo siya sa bangko at ninakaw ang mga pera doon. At pagkatapos nito ay tumungo siya sa syudad, samantala, pinipigilan naman ni Mrs. Incredible at Mr. Incredible ang makina sa loob nito. Sa sandaling ding ito naroon din si Lucius kilala bilang Frozone ay ginamit ang kanyang kapangyarihan upang pigilan ang makina upang hindi masira ang City Hall, nagtagumpay sila na mapigilan ito, at ginamit ni Violet ang force field upang protektahan sila sa pagsabog, ngunit dumating doon ang mga pulis at napalibutan sila dahil sa ipinagbawal ng gobyerno ang mga superhero, dinala na Mr. Incredible at Mrs. Incredible sa interrogation room kung saan ay pinagalitan sila ng mga officer, at dapat hindi na sila nakiilam pa. Dinala sila sa isang motel at sinabi ni Rick sa kanila na itinigil na ng gobyerno ang programa sa pagpopondo sa mga superhero, at wala silang makukuha na pera. Sa gabing ito nagtanong si Violet sa nangyari sa kanila. Sinabi ng kanilang ina na iligal ang superhero at kailangan nilang respetuhin ang batas. Nag-usap si Helen at Bob kung papaano sila kikita ng pera. Dumating doon si Lucius at himingi ng tawad sa pagalis niya sa pinangyarihan at ipinalam sa kanila na may lumapit sa kanya na investor na interesado sa mga superhero, binigay niya ang business card at sinabi na magkikita sila ngayon gabi suot ang kanilang costume. Dito nga ay nagpunta silang tatlo, at nakilala nila si Winston Diver at pinakilala ang sarili na isa siyang malaking tagahanga nila, at ipinakilala ang kanyang kapatid na si Evelyn, Ikinwento ni Winston na ang kanyang ama ay tagahanga ng superhero ngunit pinatay ito ng mga magnanakaw habang sinusubukang tawagan ng superhero. Dito nga ay ipinaliwanag ni Winston ang tungkol sa kanyang kumpanya na DevTech, at ipinalam sa kanila na maaari nilang mabago ang pagtingin ng mga tao sa mga superhero, kung papaano nila nilalabanan ang krimen sa pamamagitan ng maliit na kamera sa kanilang suit, at kailangan ni Winston si Helen sa unang mission na ipapagawa niya, dahil siya ay hindi masyado nakakagawa ng pagkasira habang siya ay nakikipaglaban sa krimen, nang makauwi sila, si Helen ay nagaalinlangan na tanggapin ang alok ni Winston. Ipinalam naman ni Bob sa kanya na siya na ang bahala sa kanilang mga anak habang siya ay nagtatrabaho, kaya agad na tinawagan ni Helen si Winston na tinatanggap niya ang trabaho. Kinatira sila sa mansyon ni Winston dahil hindi niya ito masyadong tinitirhan, binigay ni Winston ang unang mission kung saan ay binantayan ni Helen ang tren nang bigla itong tumakbo sa ibang direksyon, agad na sinundan ni Helen ang tren gamit ang high-tech motorbike. Upang tigilan ang tren ginamit niya ang kanyang abilidad para mapahinto ang tren sa pagkahulog, Pumasok siya sa loob at nabasa sa screen ang mensahe ng kalaban na nagnangalang Screenslaver. Samantala, nahihirapan naman si Bob na alagaan ang kanyang mga anak, lalo na kay Jack kung saan ay nakipaglaban ito sa isang rakan at ginamit ang kanyang abilidad para lang matalo ito. Dali-daling pinuntahan ni Bob si Jack at nadiskubre niya na may pambihirang kapangyarihan ang bunso niyang anak. Tumawag si Helen at masayang ibinahagi ang kanyang kwento tungkol sa kanyang trabaho. Ngunit hindi nasabi ni Bob ang abilidad ni Jack kay Helen. Kinabukasan, kinausap ni Violet si Tony ngunit hindi siya nito nakikilala, dito nga ay naghahanda si Helen para sa interview hanggang sa ang lalaki ay na-control ni slaver at ipinalam na na-hijack niya ang helicopter ng ambasador, dali-dali siyang umalis at tumungo sa helicopter, iniligtas niya ang ambasador at ang iba sa pagbagsak ng helicopter, kinabukasan, sinabi ni Violet kay Bob na hindi siya nakikilala ni Tony, Ipinaalam ni Bob sa kanya na binura ni Rick ang alaala nito tungkol sa kanya. Kaya nagalit si Violet at sinabi na kinamumuhian niya ang pagiging superhero. Samantala, nakipagkita si Helen kay Winston at ipinaalam na malapit na maging legal ang mga superhero. Ngunit hindi masaya si Helen dahil hindi niya pa nahuhuli ang Strinslaver. Dinala siya ni Winston sa silid at ipinakilala ang iba pang mga superhero. Nagkausap naman si Helen at Evelyn tungkol sa Slaver at plano niya agad na mahuli ito. Samantala, dinala ni Bob ang mga anak niya sa restaurant at doon ay nakita nila si Tony na nagtatrabaho, sinusubukan niyang alalahanin si Violet, ngunit dali-dali umalis si Violet dahil sa kahihiyan sa sarili. Ginamit ni Helen ang device na imbensyon ni Evelyn upang matrack ang lokasyon ng Springslaver, tinungo niya ito at pumasok sa loob ng silid at nakita ang mga equipment Naglakad siya ngunit sa hindi inaasahan ay nagpakita doon si Strinslaver at ang mga dingding dito ay umilo na nagpapuhipnotize kay Helen. Gayun pa man nilabanan niya ang kalaban ng nakapikit. Tumakas ang kalaban at sa huli ay nahuli niya ito. Kasabay ng pagsabog ng gusali, tinanggal niya ang maskara nito ngunit hindi alam ng lalaki kung ano ang nangyayari. Hinuli ng mga pulis ang lalaki. Samantala, habang nanonood sila sa television, nakita ni Bob ang kanyang kotse na inu kaya sinubukan niyang bawiin ito gamit ang remote control. Subalit nagbago ang isip niya dahil ayaw niyang guluhin si Helen sa trabaho nito, dahil sa stress ni Bob sa pag-aalaga sa mga anak niya. Nagtungo siya kay Ed na kasama si Jack Jack. Nais ni Bob na si Ed na muna ang mag-alaga kay Jack Jack. Sa una ay tila ayaw ni Ed na. Ngunit nang makita ang abilidad ni Jack Jack ay agad siyang pumayag. Samantala, Umaten si Helen sa okasyon kung saan ay inanunsyo ni Winston na magkakaroon sila ng global conference sa kanyang cruise ship. Hindi naman makomportable si Helen nang makita sa screen ang nahuli niyang kalaban na tila napakadali niya lamang na mahuli ito. Pumunta siya sa silid ng surveillance kung saan ay kinausap niya si Evelyn tungkol sa video ng paghuli niya sa screen slaver. Napansin niya na may kasamahan itong nagtatrabaho kay screen slaver. Bigla na lamang siyang high ties ni Evelyn gamit ang imbensyon niya kinabukasan muli si Bob kay Edna, at ipinalam na gumawa siya ng costume ni Jack Jack upang tulungan si Bob na obserbahan ang anak niya at malaman kung gagamitin niya ang kanyang abilidad. Dito nga ay sinusubukan ni Helen na tumakas ngunit hindi niya magamit ang kanyang abilidad dahil siya ay nasa frozen room. Naroon din si Evelyn at ibinunyag ang sarili na siya ang screen slaver. Ginagawa niya ito dahil sinisisi niya ang mga superhero sa pagkamatay ng kanyang mga magulang. Dahil sa labis na pagtitiwala sa kanila, at tinitiyak niya na ang superhero ay mananatiling ilegal, ipinaalam din niya na ginamit lamang siya upang gawin ilegal ang mga superhero magpakailanman, eno niya ang maskara para ma-hypnotize si Helen. Samantala, habang ginagamit ni Jack-Jack ang kanyang abilidad, tinuturuan naman ni Bob ang kanyang anak kung papaano ang monitor si Jack-Jack habang gumagamit ito ng mga abilidad niya, maya, maya ay nakatanggap si Bob ng tawag mula kay Evelyn, at sinabi na si Helen ay nasa gulo at hiniling na magkita sila, Agad na nagsuot si Bob ng suit at tinawagan niya si Lucius upang bantayan ang mga bata habang siya ay aalis upang tulungan si Helen. Ang ibang mga superhero ay kumatok sa pinto suot ang hypnotizing mask. Lumating doon si Lucius at napagtanto na hindi sila normal. Kaya ginamit niya ang kanyang abilidad upang pigilan sila at tulungan makatakas ang mga bata. Ginamit ni Dash ang remote ng kotse ng kanyang ama at ito ang kanilang ginamit upang tumakas. Habang si Lucius ay pilit na pinasuot ng ibang hero ng hypnotizing mask, nakarating si Bob at nakausap si Evelyn at dinala siya sa isang silid kung nasaan si Helen. Nilabanan ni Helen si Bob hanggang sa maisuot niya ang hypnotizing mask. Pinahinto ni Violet ang kotse at sinabi kung ang kanilang mga magulang ay na-hypnotize. Hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin upang iligtas sila. Bigla naman ginamit ni Jack Jack ang kanyang kapangyarihan na nagpapalit ng katotohanan at napagtanto nila na maaari nilang gamitin ito upang mailigtas ang kanilang mga magulang, gamit ang incredible car, madali silang nakapunta sa cruise ship, gamit ang invincible na abilidad ni Violet, pumasok siya sa loob upang hanapin ang kanyang mga magulang. Nakita siya ng hypnotize hero at isa dito ay napabagsak niya, habang kumukuha ng larawan sila Winston at ang iba, lumitaw ang screen kung saan sila ay na-hypnotize, habang inanunsyo ni Helen at Bob na pamamahalaan nila ang cruise ship at binago nila ang direksyon na patungo sa syudad. Samantala, ang ibang mga hero ay hinahanap ang bata, hanggang sa mahanap nga nila ang tatlo. Ginamit naman ni Jack-Jack ang abilidad na pagpapalaki sa kanya at napabagsak sila. Hindi nagtagal ay natagpuan nila ang kanilang mga magulang at inatake sila. Ngunit nagawa ni Jack-Jack na makalipad at ginamit ang telekinesis upang tanggalin ang hypnotized mask, dito nga ay natauhan na si Helen at tinanggal ang mask kay Bob at Lucius. Ipinalam ni Helen kina Bob at Lucius na si Evelyn ang screen slaver. Maya-maya ay dumating ang ibang hypnotized hero. Sama-sama nilang nilabanan nila ang mga ito at isa-isa nilang tinanggal ang mga maskara nila. Nang mapanood ito ni Evelyn, dali-dali niyang kinuha ang kanyang kapatid at tumungo sa jet para tumakas. Napagtanto naman ni Winston na masama si Evelyn kaya siya ay tumalun sa jet, Nagawa naman ni Helen na makapasok sa jet ngunit dahil sa kakulangan sa oxygen hindi siya makahinga. Napagpas siya naman nila Bob na kailangan nilang ilayo ang barko sa pagbangga nito sa syudad. Ginawa nila ang kanilang makakaya upang mapahinto ang barko hanggang sa matagumpay nilang napigil ito. Samantala, ginamit ni Helen ang flare gun sa bintana at hinigup nito palabas si Evelyn at agad din niyang iniligtas ito. Dito nga ay inaresto ng pulisya si Evelyn at humingi ng tawad si Winston sa lahat ng nangyari. Tumungo sila Bob sa courtroom at inanunsyo ng judge na ang mga superhero ay hindi na ilegal, dito na nagtatapos ang pelikula, salamat sa panunood hanggang sa susunod na video.